systems mobile set. Guys, welcome to our trial demo small sounds. So meron tayo ditong customer paggawa, mixer, old mixer, master. So old model siya, wala siyang connection. So nag-request siya ng lagyan daw ng Bluetooth. So ito yung Bluetooth device. So nag-order tayo sa Shopee o sa Lazada, meron din. So binutasan natin, diyan natin lalagay itong ano. So ito ginawa na ng parang bracket para pwesto na lang sa ganito. Yan. Yan siya. So ganyan ang kalalabasan niya. Yan. Sa ilalim yung Bluetooth. Yan. So lalagyan na lang natin ng connection mamaya. Tsaka power supply. Hahanapin pa natin. Maganda yung mixer niya mga guys. So, pwede rin dito. Bluetooth. So yung testing mga guys sa next video na lang. Okay, hindi na. Steam Bluetooth. Yan, Bluetooth. Muna lang. Mamaya lang sound test. Okay mga guys, sound check tayo mamaya. Ito ang ating Bluetooth. So testing natin naman. Kapag nagbabantay sa aso, babalot. Babalot. May binuputing-ting. Wala talaga. May mode tayo. Ayan, FM. Auxiliary. Bluetooth. So mamaya lang sound check. I-fix muna natin. Okay. Next video. Ito na tayo. Continue tayo. Ito. May kakapit natin ang ating Bluetooth. Test na natin. Mode. Mode. Yan. Bluetooth tayo. So sound check tayo. Speaker maliit lang. Kung testing. Yan. The systems mobile set. Okay, ayun o. Ayos mo guys. DIY Bluetooth additional yan sa mixer. Ayos mga guys, success ang ating additional Bluetooth sa mixer. Ayos. Tawa sa customer nito. May Bluetooth, tsaka may auxiliary siya. Okay mga guys, see you next.